niya. Mo na nga, ako na pag-alin magdigan, mo ito baptize sila ko ito, sa niyong magdigan, ito na merong base magdigan, mo ito nga, wala ako sa magdigan na ito, na iyan na sa niyo, binigyan sa, wama-convert sila ko ba? Eh, nagigbatok ng siya niya. Ayaw, sir, punta na mo, lahat mo naman tapik. Okay na, mag-onay nga, kuhan nga lang, sa abay na sa Espanya, mo ito nga, doon ay kanang murag, kuhan sa Espanya, baka nang sudaw ikaw, nga nakita siya ikaw kanang kapatay ka ng siga. Kapatay na may kapan, nakita niya kapan siga. Oo. Niya mo ito ilang kapihan, larawan sa karinyo. Oo. Niya mo ito nga, kadakanta yung utang ni mga bato balani sa ugma. May kang kanta. Saga. Away, sumpa ka na kay ikaw na. Nama sa Kaya sa akin na panahon. Punta na. Isa. Ha? Oh, hindi akong ikuha mo. Ipangutan na ako ko na akong moto siya na si Giselle, isa rin na ikuha sino nga buha pagkarawan. Oo. Mo na akong i-share sa niya, akong i-share sa na akong nalugas USP nga. Sa panahon sa Dupa, sa pagbalik sa kagawang balik sa Espanya, magboto, nakita sa isa kayo lang niya sundawin. Nakita niya ang payang kanilahat, niya pag-ato niya kapan, nagsigaw, kahoy, meron kapan niya. Marang, pag-ukang na, naawan sa inyo. Nauna na sa kanta nga. Unang isinuog ng patumalaan niyo. Aliyo. Mas yan. Kasi na muna sa una ng Biblia, Salmo 150 verse 3 to 4. O Salmo 3 to 4. Sinunod kami sa Biblia. Yan. Namay sinunod. Tanay mo, testimony rin na mo. Pulong ni si Diyos, labaw na yan. Gusto rin matubad. Kaya isa na. Mo isa na siya. Immortality. Ang tanding ay pulong sa Diyos, pulong sa tao. Mas maliban ko ang pulong sa Diyos. Yan yan sa mga pulong sa Diyos. Kaya pulong sa Diyos. Yung leo, naiga siya yan sa takol o sino. Salmo 150 verse. Pulong yun. Sino, wala kang pagpilihan. Verse 150 verse 4. Yeah. Saan mo rin po tayo ito, ba? Itong tao na? 150 verse 3. Kanina ako sa Salmo 150 verse 4. Ako sa Salmo 150 verse 3. Ngayon ka, nila ang iyang anak diha sa silong. Ang verse 3. Lagi na mula sa mga pag-ibig ng mga dito. Yan. Sa marami sa mga namin yung sinugod nila. Yan. Sa tuloy niyo, ang utas sunod at isiko, kuha at pamunod at isiko. Tumigal yun. Wala yung sakto, di mo kantaran na lumda yung sweet. Bato wala na eh, kahit ang sinulog yung po. Wala na yan. Okay. Kaya isang mo na, halos magdahil eh. Bilang na chapter sa tao na. Basta salo mo nang hinapos, magdahil puro. Hallelujah. Mga salmo, kanang tumoy. So, kanang katapusan sa salmo, puro na magdahil sa Diyos. Laos si Bibyo niya dahil ko ng Giro. Kaya ginoo kerte, walang kinayon sa itong sa itong tangan ng material. Pero ako na siya dahil ko. Munang presyo ng worship, presmati sa'yo mo. Pero kaya ito, pagkuhin namin, pagtulong namin bukas. Wala yung pati mo siniberikan sa Latin, Biblia, Latin Bible, Latin Book, 405 Indian Lumine, yung pati
Bisaya, latih boleh. Ini kau yang mana yang nak pakai ini? Jangan balik masih orang. Punya, what is Google? What is Google? Mana? Search Google ni mah, gue ini mah search semua. Lain kan, lupa bisa definisi apa orang. Dan sebenarnya sampai pun, asal dia menulis berjaya. Masih ada perkataan. Oh, yung mga Indonesia. Brad, manawag testimony si Brad ka. Okay. Si Brad Juan. Ako lang i-testimony ko. Bayan na mo, ingon ba nga ang bubukas na larawan na away sa Diyos. Sa bata ko, Brad, kung matailan ako sa Ginoo, Brad, Oh. ang usahan, Okay, ang ginagawa. sa bata ko ba, matailan ako sa Ginoo, matailan ako sa Ginoo. Oh. So, parang si Brad, person was, kanina mo kailan, before pa ko nakailan sa Ginoo, wala ko kailan niya. Oh. Pero at a certain point, kailan ko niya sa bata, no? Kailan ako niya, Brad, abusahan ako. Kaya naman, sige naman, ito niya, binata ko, no? Kaya naman, 4 years old, or brothers and sisters old, Oh. 7 years old. And then, Brad, nanguli tayo nag-example ko, Brad, walang iyatas, Ginoo, piling ako, walang iyatas, Ginoo, ang pangayo ba? Ako gilabay, ang babay na sa tuloy sa altar, sa malay sa Nagpay City, ato, ano? Oh. Kung sa Nagpay City, Ito pa, October 20 pati multiply. Ya, pupunta na mo ilapay mo sa tuloy nyo. oo, ako gilabay sa tuloy. Kunya, Wag sa akin. Kaya naman, nasinti ko ang kanya, yung mga subscribe na sino ba sinama na yung sa mga kaya ko. Lucas, Lucas, oo, pero Brad, ito po na ako kimalis. after the days when you Oo, ano ko kimalis, Brad, ito po, Brad. Lalo mo kimalis. Hindi mo sa Ginoo. Isa po sa Ginoo. Kaya wala niya, sana ako sa Ginoo, susunod ko pagbata na ko nga. Isa po sa Ginoo, ako either 7 to 9 years old, or 6 to 8 years old. Ako ginabay. Bakit yun? Ito sa itong siningan yung mukha o green. Mumana yung green. Ako, asay, kahit ito naman sa everybody ko, sa isa, medyo sa barangay ko, no? Kaya namin yung mga siningan yung mukha o green. Ako ginabay yun, ginabay yun. Ito sa yung mga bangko ba? Oh. So, kung kita po ano, ego. Parang ko, gusto yung mga walang matas, walang gata ba? So, never mag-swila na ako, 8 years old pa ako, 7. Bisa ka, bisa. Ha? Bisa ka kaya. Pero, hindi ka rin, never 7 or again, 6 or 7 years old. Ito po, kung labi, satisfy ko kayo, tapos ko sino, ang pinaisip ko ngayon, pinakaloy ba? Pero hindi siya aware na mga nanay, no? So, labi na ko, tagay siya. Pero nakita ko mga sa itong nabay kay, okay, wala sa ulo, no? Wala, atas ko, ako lang sila ko, wala sila ko masaba, wala, mama ko, nag-pro na ito, nag-tawa ko siya. So, hindi ko na matawang ko, mama. So, pag lapay lang yung brad, ating ang ginagawa siguro, so, bukal siya, sabi niyo, bawas ko na ginoon, may walang hatag ako, malay, mga ako, lahat ako. Kaya, pag pintas sila brad, pimalas ang nito ko sa or, gapa ako na to, kay, nung una ko bulak sa maestrano mo dito, sa daan, gapa silang gate, so, ikuhan ako, terus bawa tanong, ano ko, ibalong ko, yung very first mo iba. Ikuhan ko niya, kaya kasi ikaw sa sakit, mga sa daan, bulak, kaya ako may bila, pernah ito dunod sa papa, higit ang puntaan